be strong. Hello guys! Good morning! Mayroon pa pala akong mga hindi pa napapakilala sa inyo na mga kasamahan namin dito sa bukid. At ito sila. Panoorin nyo. Guys, una itong aking bagong pusa. Meet Black Panther. What is your name? Black Panther? Black Panther ang pangalan? Anong Black Panther man? Kaya di man ka puti. Black man ka. Noon sa man ay mong kuan? Mura manag na panit. Ha? Kinalay ka diha sa kaabong magpatong. Tugnaw ka? Tugnaw ka? Black Panther. Si Black Panther isang pusakal din. And guys, sad to say, kung naalala nyo si Snowbell, wala na po si Snowbell. Pumanaw na. Kaya itong pumalit si Black Panther. Namatay si Snowbell kasi hindi na siya nakahinga. Hindi guys, nagkasakit siya. Kawawa nga. So ito, makulit din ito. Medyo katakot-takot lang yung mata. Meet Melody. Her name from the TV teleserye First Yaya. Wow. Melody. Di askal. Ano ko aja dre? Dudes. Melody. Melody. Melody, melody, melody. Melody, melody, melody. Melody. Ang si Melody gusto makipaglaro. Nilaro-laro niya minsan yung mga anak ng kambing. Tapos, ano siya? Sinusungay siya nung mama ng kambing. Siya ang aming gwardya dito. Thank you for watching guys!